Hello everyone! Welcome back to my channel, Pinoy Crew TV. So, kahapon hindi tayo nakagawa ng video dahil Saturday at busy tayo sa preparation uh, for today kasi meron kaming ginawa in English camp. So, ang um, video natin ngayon ay updated. Tismiss na naman to. parin uh, pa rin ito sa isyo ng itbulaga at ng Take incorporated. So ayan na nga meron silang updated 6 um, hours ago nabasa ko dito sa GMA News sinasabi dito na uh, dininay ni Mayor Bolet Halusos na yung TVG daw ay hindi nila pinaalis. Sila daw ang kusang umalis. So basahin natin yung uh, report. Sinasabi dito na noong May 31 talagang nagulat kami because we didn't think that it would happen hindi na nila alam. Madami kaming narinig from people from the industry na nagsasabi sa amin na aalis na sila. Yung TVG aalis na nga raw. Sabi ni Halosos sa updated with Nelson Canlas podcast do doon siya in interview. Hindi kami naniniwala. We didn't understand why they shouldn't talk to us first. Pwede naman pag-usapan ni Giit ng tagapagsalita ng Pamilya Halosos. So, ito na nga, kung sila yung magsasalita, tama sila. Kung yung sa kabila ng mga tama din sila. So, don't sa interview nila sa Pep Channel, uh, iginigit nila doon na wala talaga silang kasalanan. Pati hang hanggang dito, wala pa rin silang kasalanan. So, ang sabi ng mga tao ng history noon, noong panahon ng kanyang Uh, tatay na siya pang humawak at saka ni Tony Tuviera, wala naman daw nangyari ganitong gulo sa uh, between TVJ and uh, between Tito Vic and Joey and also sa Kumpanya nila ang Tape Incorporated. Ang problema nga lang, nung nawala na daw yung kanilang tatay at sila dalawa na yung pumasok yung mga anak, yun na doon na sila nagsimula na magkagulo-gulo. And besides, medyo bata-bata pa sila. At saka yung tito Vic and Joey, talaga meron na silang edad. So yun na nga, sabi nila na nasagita pa kami ng negotiations. Y yun din ang giniit nila doon sa interview sa kanila at kasama yung kanyang kapatid, yung kuya na. Nasa na gitna pa kami ng negotiation during that time and nasaktan kami kasi talagang itinuloy nila ang pangit paroon. <laughs> ang pangit. Ang pangit paroon. When it happened, pinapalabas nila na we kick them out. It happened abruptly na umalis sila kasi nga raw tinanggal namin sila sa ere. Eh, hindi po talaga totoo yan. So hanggang ngayon, ilang araw na ang nakaraan, nagdi-deny -de pa rin, hindi pa rin nila matanggap na gano'n nga ang nangyari. So, walang mapupuntahan ang daming spekulasyon at ang TVG ay meron na silang bagong tahanan ang mga The nandun na at meron na namang mga issue Every uh, everyday ay patuloy ang issue dahil naman sa mga kaganapan na hindi ka aya-aya at hindi magandang mga pangyayari so ayun na nga nasabi uh, sabi dito na ayon kay Halusos, noong nalaman nila ang planong pag-alis ng Dabarkads, hindi bahagi ng cast si Tito Soto. Kaya nang mapanood nilang lang rin ito, nakita na ito ni halos bilang isang red flag. So si Tito Soto talaga ang nagdala. We had to stop the airing noong time na alam namin na lalabas sila because we wanted to negotiate with them. Still, we wanted to talk to them. Kasama na sinabi ng kapatid ko. We didn't want them to talk or to do anything na hindi talaga natin maaatras. So, kung napansin nyo nung nagsasalita si Tito Soto, Tito Vic and Joey, si, pag, si Soto na si Tito Sen na yung nagsasalita, mapangit uh, yung audio at parang pinapatay. Ganun pala yung nangyari. Ayon kay Halosos, bago pa ang pandemya ay nagkaroon na ng dinner ang kaniyang amang si Romeo Halusos Sr. kasama si na Tito Vic, in, Tito Vic Soto upang ipaalam na magkakaroon ng more active role ang kanilang bagong management sa operation. So, yun na nga, yung kanilang active role ay bawasan ang sahod ayon kay Tito Sen. Hindi po totoo na nagulat sila na we wanted to come in kasi alam na po nila yon eh matagal na po yon eh how many years na 3 years tatong taon na pala yon ang kanilang sabi uh, updated edition po ito. Nakakalungkot man pero ito lang ang gusto kong sabihin. It's unfair sa pamilya namin at kumpanya namin na ipamukha na kami yung masama na sinipa namin sila, tinanggal namin sila may mga ganong salita eh, hindi po totoo yun. O, oh, nililinaw nila hindi na po totoo. Pero, nasa sa inyo na lang kung maniniwala kayo. We never did that. Malinis po ang konsensya namin when it comes to that we did everything. Alam ni Tito Sen yan. Hindi niya pwede sabihin na we didn't try to work it out. Nag-work out naman pala sila. We work out pero hindi siya nag-work out. So, naging failed ang work out. Magiging, maging ang um, nakatatandang halusos ay nalulungkot sa nangyari. Ngunit, kailangan nilang magbawas ng gastos gastusin pagdating sa kanilang negosyo. Kasi nga, inisyo din nila na merong discrepancy sa mga gastos. Pero, sabi naman natin to Vic and Joey na ang mga gastos o pera na ginagamit nila ay galing sa kanilang mga advertisers. So, why don't we cut down a bit on expenses? Kasi medyo out of control na po. So, sabi, sabi naman natin to Sen, stable ang kanilang Uh, show at uh, kumikita sila, kaya lang ang problema doon daw sa administrasyon hindi naman na hindi naman na inilahad pa ni Halosos ang binanggit niyang numero pagdating sa perang ginastos ng tape o sinabi nga doon 15 million daw eh tapos dito uh, sinabi na wala so yun yung pagkakaiba kaya puntahan naman natin ang mga um, comment. comment talaga is live. So, dito sabi ni Zen, Zen Zwafla, buong bansa nasa TV5 na. <laughs> buong bansa nasa TV5 na. Do whatever you want sa sa iyo naman ang kumpanya and nothing can stop you. Tama! Yung ginawa nga nilang uh, ipagpatuloy ni Itbulaga with ibang host. Sa kanya at kanilang, sa kanila talaga yun, walang magagawa ibang tao, wala akong magagawa, wala kami magagawa. Ang atin lang dito ay nag-uusap lang tayo, pinag-uusapan lang kung ano ang nangyari. So, sana hi hinayaan nilang mag-ere, baka may maniwala sa kanila na sila ang biktima. Pero bakit ano pa talo sila kasi EBTV plus the barcas, Ibulaga TV plus the barkas, yun sabi. Mm, um, na-insulto din naman sila ng naka na biglan news Uh, sinalangan ng replay. Tama, uh, nag-iri oo, tama, 'di ba? Nag-iri sila tapos nag-replay naman. <laughs> yun yun do nagkagulo. Nainsulto din naman sila yun. Basta kami Tito Vic at Joey lang, isang libo, isang tuwa, it bulaga. Okay, dito. Magulong usapin talaga kapag trademark na ang pinagtatalunan. Pero ang masasabi ko lang, may hirap magnakaw ng TV show title lalo na at documented on national television. So, Kawai Kawai 1979 footage. O so, mayroong mga footage sila. Sabi yon ni Nietzsche Mola. Okay, sabi naman ni jan Benitez lang tama na paawa awk baka ka, nakakaumay na oo nakakaumay na nga ang issue hindi pa siya mamatay-matay di gustong tanggalin nung may may 31 kasi ang plano June 1 oh, sabi ni Jojo Bumanlag di daw gustong tanggalin noong May 1 kasi ang plano sa June 1 kaya lang naunahan sila kaya, mahilig kasi si Tito Vic and Joey mambulaga. So, ang ginawa nila ay binulaga na nila ang Tape Incorporated para hindi sila maka-defend sa sarili. Uh, sabi naman ni Sammy, oh really? Siyempre, lahat ng tao maniniwala si TVG, they control the story. O oh, ito naman ay pabor sa mga halos. so Siyempre, lahat ng tao maniniwala. Okay, next dito, sabi. Nagpabiktima ang tambaloslos parang sila. Iniwan sa TVG poli, uh, politiko, taga talaga ito. Pinalitan, pinalitan mo kasi pagkatambaloslos. Uh, <laughs> kasi halosos tambaloslos 'yon yung ibig sabihin nun. Alright, ibalik ang IB sa tunay na mga may-ari 'yan. Wag kang hakog o oh, wag ka nang eh, yun ang sabi so yun lang po ang ating pagbabasihan na hanggang ngayon Nagmamatigas pa rin ang mga halos host na wala silang kasalanan doon sa nangyari. At syempre, ang Tito Vic and Joey ay tahimik na sila kasi meron silang panibagong tahanan. Meron na silang bagong bahay. Yun lang po. Marami salamat. Bye-bye. subscribe at palike na aking video. Thank you.